Hi guys, good morning po. Walking po. Ayan guys. Yan po yung mga talaga. Ito lang ito. Ayan guys, may mga isda. Ayan guys, may kalabaw din. Ito po, may kalabaw. Ayan po. Sabing siya rin. May mga tanim-tanim din po sila. Talong. May mga buong. At saka, ano pa ba? Sitaw. Sitaw. Ayan guys, may mga bunga naman. Ayan pala. Ayan. Ayan mga bunga. Sana mo malakas pa. Mga mais. Malapit na silang aanihin. Hi guys! Ito ako. Medyo malapit-lapit dito. Ito yung kalabaw kanina guys.
Hmm. Siyempre na, hindi nila ako pinahulan. Kilala na ako. Lagi kasi ako naglalakad dito, guys. Bago alis sila.
Tagay sa akin. Opo. Ayun pa. Ako puso. Puso. Ayun pa yung buwan. Ay, kay nga rapo, kay buntok mo. Yan. Yan, baba mo na lang. Kaya mo, kay likod. Ayun, sugat yung damo. Yung mga kubo-kubo nila. Oops. Yeah, saging ko naman. Papaya.